having our test drive. And for today, diri lang kita sa may guwa-guwa lang sang balay. And of course, syempre, since may test drive, may test vlog kita, so we'll have our nanay sitting here. Gin pa kayo kung akon nga kasyan. And there you go. Naging close sila ni nanay ang amon nga door. Then we will go gora-gora. Basta pusti magbukas sa sunod. Bye, Nong! Electric fan mo. Dapat may electric fan gina di sunod. Oo, napangita na ko tuwan. Ay, nakita na ko to last time sa electric fan. Bugla! Hindi siya bumakon. Okay na. Balik ko. Tira ka matapot sa tapit kaya nga dito gusto tulong ko na malikto. Ano ba? Ano yan sa'yo mo? Sa lakyan, Ruby ah. Ngita na ito, driver. Uy. Hindi ka magbutang sa tunga, may Diyos binet ka para kaaging iba. Paano ka? Binit nga konti na nagdagdada ka ron. Hindi nga kalayobing. Amo ga, sino man yung nalabay sa ako ng nagdaraman. Kinapoy na siya. Abot ah. Pag-abot ka ron sa may kwan, kwan ka daw. Para at least naman, ang kwan nila daw. Dala naman car park dash lang sa after sang sinabdan.
Ay, diri. Ay, sasakyan. Ulit. Hmm. Mapuli kita. Ano ganyan? Pinapo siya sa akin. Mas na lang. Mapuli na kami. Sige na, please. Kasi na-flooded. Ay, ito ay. Ha? Pabalo sa dalom. Ano? Tapos ang mga daan ngayon ay, Diyos ko. Atras ko gani sa balay nga. Subong hindi kaya mag-atras ya. Dili ka na lang. Hindi ka na magpuli. Pagliyangay daw. Kasi harap takot sa tuwa ko. Tuway ko. Ang tatanay na pagyan sila. Dapat hindi ko siya Ganun. gulpihon kakas ang Bakit ka? Hulog ka na yan.
much for joining me. Ah! Ah! Hiring for driver. Okay, we're home. Saka na ta. I'll end this vlog kay daw ga pala malahas na cute ko. Sige.